Yo! What's up mga kasolido? Bago tayo magsimula, shoutout muna kay Dore Cubero, kay Jenny Salamat, at kay Melvin Saus. So sa inyo guys, shoutout sa inyo. So mga kasolido, ang pag-uusapan natin ngayon is what is my everyday carry. So mga kasolido, ano nga ba ang aking laging dala sa tuwing aalis ako ng bahay na hindi pwedeng laging wala sa akin? So let's go! At para sa ating first item, yes, kailangan natin to. Wallet. Wallet ko. Well, we normally use cash to buy stuff. I don't have credit cards, so I use cash. And that's why mabilis maubos ang pera ko. Most of my money is spent on foods for the good stuff. Haha. At para naman sa ating second item, which is wristwatch. I got a wristwatch bukod sa dagdag style to sa'yo. In this thing, you can tell easily what time it is. Di mo na kailangan ng phone para tingnan ng oras mo. This item is great for time management. Hawak mo ang oras mo. Literally. Third item natin ay, well, you know, keys. Susi. Susi ng bahay. Kapag sarado, syempre kayang buksan. Not so much to talk about this. So, moving on sa next item, which is alcohol. Kumakalat ng germs, viruses na pwedeng makahawa. Well, for us to be protected from germs, well, outside, use alcohol. Few skirts will do. And for the sixth item, we have the headset. I usually bring headset para ma-free ako from the other noises outside. Lalo na kapag bumabiyahe. Nababawasan ito ang oras or boredom kapag bumabiyahe ako. I normally listen to podcast to feed my brain of new thoughts, new things, songs, para rakrakan lang sa biyahe. And for our fifth item, which is phone, ginagamit pang contact ng tao, text, tawag, chat, to take pictures, videos for my vlog. Well now, siyempre, gamit ko ngayon ay ang aking cellphone. That's why ginamit ko tong improvised cellphone. Yan. And yes, so that's it mga kasolido. Maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. Although matagal akong hindi nakapag-post. So yun, meron tayo nagkaroon ng konting problema. Medyo naging busy. So that's it mga kasolido. If you find this video informative or medyo natuwa ka, well, give it a thumbs up. And please do like, share, and subscribe.